aparisyon, pero hindi buong imahe, kundi kamay lang daw ni Hesukristo. Kaway-kaway dyan sa mga nakakakita ng kakaiba raw sa litratong ito. Sa bandang kalangitan kasi, parang may kamay na pinaniniwalaang kay Sacred Heart of Jesus daw. Nagsimula ang lahat sa beach resort na ito sa Panglao, Bohol, kung saan gamit ang cellphone camera ng 12 anyos na si Pedrito. Nagpicture-picture sila ng kanyang mga kalaro. Di ka mo yun, pero ako na nang iba wala kay ang bala, wala edit, wala na ko magsubayan ng mga nila. Wala raw silang ideya kung kanino ang kamay na yon at hindi raw nila ito inedit. Sa tinuod patog dili, kita ang kamot na kuwan sa Ginoo, na Martes Santo pa raw nung nakaraang taon nung nakunan nila ito. Pero sa takot na baka gawin silang katatawanan, inilihim na lang muna. Hanggang nito lang nakaraang linggo, ipinakita nila ito sa kanilang kapitbahay na si Annalyn. Si Annalyn, kinilabutan. Pareho raw kasi ang muestra ng kamay sa litrato sa kamay ng Sacred Heart of Jesus. Sa imahe ng Sacred Heart, makikita ang lumiliyab na puso ni Jesus. Nakaturo ang isang kamay sa kanyang puso na may krus sa itaas at napapalibutan ng koronang tinik. Simbolo raw ito ng sakripisyo at kamatayan ni Hesukristo. Kabantay ko itong ipakita nga ang kamot na di nga sa edit. Ipakita ka picture nga kung ano ang kamot to. Dito sa edit pero ang sulti sa uban edit man daw. Pero di mo ito katingalahan May koleksyon ng mga imahe nito mula sa mga litratong ginupit pa sa kalendaryo raw sa mga handang magpatotoo na milagroso talaga ang Sacred Heart of Jesus. sa tinuod patog dili, kita ang kamot na kuwan sa Ginoo, na sa unsa nga pagsubok sa mga mabot sa mga kinabuhi, naayos siya. Sa unsa mga problema nimo, naayos po siya. Naranin ninyo kung di mo mutuo kay ako ato mga pagpicture ato. Di ka mo yun, pero At mukhang dininig daw ng Sacred Heart ang kanyang panalangin dahil sa kabila raw ng nangyari. Madalas daw itong lapitan ng mga may pinagdaraanan at ng mga may karamdaman. Nalitratuhan daw sa kalangitan ng Bohol ang parang kamay ng Sacred Heart of Jesus. Aparisyon nga ba ito o imahinasyon lang? Ang litrato ipinasuri ng aming team sa isang photographer at dalubhasa sa image technology na si Lord Pucon. Pinuntahan muna ni Lord ang spot kung saan nakunan ang litrato. Sinuri rin ni Lord ang litrato sa kanyang computer. Kung nakikita, kahit ako, nahirapan ako sa pag-iisip ng nakikita nila na sinabi nila daw na kababalaghan daw kung ano ba yun, totoo yung nakikita. Kasi may mga kamay parang Hindi sapat ang isang litrato lang para maging basihan na may milagro o aparisyon, lalo pat ang tunay na himala nasa lalim ng ating pananampalataya, nasa ating mga puso.